Los Latinos de Filipinas 5 y 4 al Hutibulid. Ako muna, naglayan na akong tiyan. Naglayan man akong tiyan ng tubig. Nagtingog-tingog ka akong tiyan. Naku kayo mga sampot dira, inagamit. Tunga lang na lang. Kamu kayo nga ba? Agad, maipit ang itlog, sir. Nagtituyok Ibo na ka akong man tiyan. ba? Digdo may anak ko, dakit. Anak ba ikong digdo. Ako yung nakauna, digdo na ka, digdo sa paun na ka. Hindi ko ito. Ito ka dito. Hindi na. Nga. Ito, maturito. Dito ka sagbutan, no? Alagot kayo. Ako dito, nga. Pasok. Magmamahulog ka. Uy, ito dito. Pagkipag yung... Uy! Saan naman mo diya? Nagdungan mo diya? Diri ay. Uy, nakauna na. Ako yung una. Dahil na kayo dyan. Nagtingog-tingog ko. Huwag gini sila yung mga buot, mga pawaan na. Nagdungan na magkalibag. Dito rin ba sa sagbuto, no? Oo, nagbuto dito. Huwag kayo. Ikaw dito. Ikaw dito, sir. Dito ko, dahil kalamok dito. Ay, nangayok ni God. Natunog na ko dito. Dahil kalamok dito. Maguba ng bawal na yung kalaki. Mga dagko kayo mong lawas, bro. Dagmay kayo mong mga utok. Ayo! Mayong hapon. Ayo. Bakit ang kalamok ba? Minta. Ma'am, siya to. May hapon guide ya. Ay kuan day sir nga na ang na ako diri kay taga barangay ko kana ang naa sa inyong lista diri nga maapilo mo og staff ugma man ay release ugma. Munang ipanghatag sa barangay nga katong 8K, 5K. Oo sir. Dili man sila pwede diri, ma'am. Kay naman sila yung kurtina. Na mao man gid diri sir nga nakakuan nga walay gi exempted apil gyud tanan. Naman sila yung flat screen nga TV po. Wala gid siya exempted sir. Pwede ra gyapon kay diri da sa lista sir anhian gid mo kay naado mo diri duha ka PWD. Ato daw nay ana baka kato sila sir oh. Mahulog ako na, sir. Mahulog ka nga kung kuwan na. Ang sampung dito. Ako sampung tam. Ito lagi. Sampung ba? Sampung. Ako nung nakita ko ng kunaw na manggod. Ako yung nakita na. Bakaw ng dahon. Mga dahon. Di ko makita. Ako may nakikita ka na ko na. Di ko makita. Ano may tao dito? Karang bilang dua, ma'am. Diri na mo. Kanang dua, ma'am. Sir, kanang murag dili man kuan sa ila 80 o 5 yan sir. Murag kinahanglan man sila og mental assessment kay nagkalala man yung sitwasyon. Ang lagi ko kayo mga diri sila pwede. Ay sige lang sir, kaya mabalik lang ko kaya magdala ko diri og para sa ilang kuan, ma-assistan sila sa mental. Sana ka pwede. Balik ka ba ako dili?